kamustahan. O, pare ko, kamustahan ka rin. Ay, ito, ay pare mo, masakit ka pa rin. Eh, amit at lalakad. Oo. Tapi ko sana bro sabihan kaya ka. Hindi utang mo, kailangan ko lang rin kasi. Pare, baka pwede naman kayong katapusan na ako. Ang dakal kami rin kasi babayaran. Dito nga daw akong ano. Magkasakit na lang kayo, hindi pa mag-aaral daw. Oo, hanggang kapila naman, kailangan ko lang kasi. Masakit ng anak ko, kailangan kayong pacheck. Gawa kong palalan, pare. Thank you, no. Baka namin iniiot. May kasakit ka pa yung asawa ko. No, pa rin ko nandun, pero ang kailangan eh. Baka nanay ni. Ang problema, kalungkot mo. Ay, kasi, pare. May nangipan. Mag-ay na. Data ka nung utang tamo. Kapilang tala ka ng bayaran na, ano. Pero kami namang bala. Ano sige Gawa mga, kong palalan. yung muna problema rin. Ito na kayo mga anak mo, sumapanda na kayo mo. Mama, gawa kami paralan para sumahod kayo ako. Eh, muna pa isipan din na, ano. Masakit ni tatong. Basta tanda na mo, matsukan mo yung mga anak mo kayo ni Parko. Mag-sideline kami karang kaklase mo. Pag-gawa mo ng assignment ko, kaya mag-sideline kami kaya mag-brand. Kalugod na naman din, anak ko. Oh, sige na, kung magnabayan na tayo na pa, panalangin tayo itatang mo. Ang pangbalo na ni Diyos yung mangyayari siya katamo. Diyos ko pasibay. Matsukan mo kayo kaya ang mga nangarapan. Kung mga nalungi kami nga anak mo, kung may kasala, manyan ka patawaran ka nga anak mo, kung kasalanan. Diyos ko, aray na po kaya kami panalangin sa naputang ng Panginoon. Diyos ko, ipaghinanyan mo sana kasi kaya na kaya kami tengari. Kaya kami masunurin, kaya kami iman. Ama sakit ngayon. Diyos ko, paiyak po sana kawaran. Hinanyan po sana kasi kanan na po katatagan. Ba malalang alagpas na yung kaya pagsubok. Diyos ko, di nangyari po sana kasi kanan po kapibabatan. Di nangyari po sana kabyas na lubog. Ba malalang mo kayo makarapat yung kaya kang banal na katupunan. Diyos ko, hindi po sa akin ka na ako panalangin. Tanggapan mo kung ating mong panglunghay, kaya ang banal na harapan. Ika na po sa akin malimuna ang malipat ang ganyan ka na ni Mukas, Ginas. O sige ma'am, okay pa. Ang thinking daw ng project sa akin. Muli na kayo mo ko agad. May minat kayo. Sige, Parang dito kayo na eh. Opo ma'am. Yo, malaking anak tamo. Ako yung maausan ko lang. Sige. Oh, Mama Freeman, ang kayang burina. Sige, tapos sagutan na. Hello, Ma. Anak, mo ka rin kayo. Idatang mo. Manda kay Kenny. Ngayon na. Na? May nani tatang. O sige, pauli na kami. Panayin nyo kami. O, ninano kayo tatang. Pabalo pa ito na nakatang. Pauli na nakatamo. Ma, tala na. O, tara. Tanda mo kayo. O, mani na yung tatang. May nanyo, Ma. George, na rin anak mo. Talo. Tang, may nanong ka. Ayos na, Ma. Nanong masakit kaya ka? Ala, basta uling kayang katwa ko na. Basta tayo kakalingman. Balida kayong mangakit. Bayo ko mawala. Nanong mawala naman. Eh, mo sasabihin Ano yan. sabihin tang? Hindi, balo yan naman. Kumakanyala ako ngayon. Sana, ayaw kakalingman. Kambi niya akong ngasal. Itong mabuti, ang pong tang kulturang kiyakatang mga kagisna. Ayaw kakalingman si Simba. Ang pong respetuan. Kaya kayong anak, ang pong kalupan ng tiro ko kaya kayong anak ko. Anak, iyo pa ba yung sarili yun? Kaya di ko miningat yung bawat oras na di kayong gagawin. Iyo kakalingwan ng panaligan ng ating gino. Sana ang tabayanan niya panimayo sa mga sinila pa mag-aral. At yan yung tanging pamana ko kayo. Pasensya na kayo.
Kitang baging ida ko sa kuwatan, nga pang malapit kayo. Basta sila na kayo anak niya. Nunod ako, asubukan kitang bagay. Yung ko naman nagyo. Kitang malati kayo. Sana, yung bawat agpang maliyay, ganyan ko minig. Tsaka kakalingwan ni mama yun, basta piting tayo kung panabilin. Tsaka hindi kayo hindi. Lulukuan, ako lululungkin bawat bagang asur. Alijo, ano mo sasabihin niyan? Ali ko yata ang wala akong naisip. Ali, Matang, yung sabihin yun. Para sabihin niyan, kailangan pa magkulang kay kami. doon ako pa magkulang kayo. Tita. Pasensya na rin kayo. Ano yung... Lagi yung kakayanin nga pong gino. Matuya, kaya kayo. Ah, Ta! Lang! Ta! Lang! Lang! Kabila ng pangawala ng karalang pengaring lalaki, makanyanda pa mo rin pagpatuloy ang karalang tungkulan, at eda kiling mo ang turo na ng karalang pengari. Bagkus, makanya na pang mas meging matatag at mas hipag ang karalang tungkulan. Yaman! Shit! Yaman! Tapang nalasa! Batol, gini! Na! Yini! Bako karano yung miminom. Wala to na yung nagiging ko kita derby, sinamo ko may. Siyempre, maglibriyo. Gagawin niyo Paano naman. naman? Palagit mo nito eh. Naman! Siyempre, pari-pari. Yaman o, kanina kasi. Kini, Minumta isa ka na. Ay, sige. Alik pa, Pasko pa. Huwag muna na, kaya kayo na. Simbak pa eh, sige. Ang anak na nung gagawin nyo kanya? Lalong po. Hali kayo bisang makiabe ang choir. Wala kami magsasabing mahal. Wala kayo magpapipera. Kunyeni mo naman importante yung Diyos na nang susunod yun. Basta gagawin yun kung kulay yun. Tara na, makiabe na kayo. Sige po. Itong kantang kaya yan. So, dapat kaya rin na nini maging active kayo na yan para magkay kayo kayang Diyos. Diyan lalo nakakatayo. Sulit nito. Oo, alin naman importante na nasulit. Basta maminto tama kayo Diyos. At meging matagumpe, ang pamag-impluensyada ka rin kay nakan. Ilaring meging modelo at meging dalan, bangkat tanggawan dalang kay nakan, ang karalang tungkulan king Diyos. At makanyan mo rin pepakit da, nakapilan man, aliya maging hadlang ang kahirapan king be, at material na bagay, para ali tayo agawa ang katungkulan tam. Sabi dapin, kapag burimeng gawan ang meto nga bagay, dakal aparalan. Pero nung eme buring gawan ng meto nga bagay, dakal maging dahilan bang eme gawan.